Good evening, kaibigan. Kung meron ngang papuntang impyerno dahil hindi naniwala sa pure Bible, mas maraming pupuntang impyerno dahil encyclopedia at history ang gagamitin. Kawawang kawawa ang tao pag history o history and encyclopedia ang gagamitin. Mapupuno ang impyerno sa turo na ganyan. God bless po. Hindi po kwestiyon sa pananampalatayang Katolika itong paniniwala na ang banal na kasulatan ay sinulatang salita ng Panginoong Diyos. Bakit po? Kasi ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, before pa sumulpot, yung mga sulpot ng mga sekta na naglipa na ngayon, siya po yung pinakauna nagturo that the Bible is the written word of God and dapat itong paniwalaan. For not less than 1,500 years before sumulpot ang mga sektang sulpot, pananampalataya na yung simbahan Katolika diba sabi na San Jeronimo, pag hindi ka nagbabasa ng banal na kasulatan ay hindi mo kilala ang Panginoong Jesucristo. Bakit po? Kasi again, katuruan na po yan ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. In terms of full faith, ay hindi po question. Hindi po magiging question yan sa mga Katoliko kasi yan po yung pananampalatayang Katolika. Ang question dyan, mga kababayan, mga kapatid, paano natin inunawa or inintindi or ininterpret yung nakasulat sa banal na kasulatan. Gaya po nito, tingnan nyo, di ba? Itong kaibigan po nating sulpot na galing sa Bible Baptist, sabi niya, parang magkakontrahan yung banal na kasulatan at saka itong tinatawag na kasaysayan. Kala ko ba, nagbabasa ito ng banal na kasulatan? Di ba, ayon sa banal na kasulatan, 78:2 ng Salmo, ang Panginoong Diyos, siya po yung nagtuturo po siya sa pamamagitan ng kasaysayan. And remember, yung kasaysayan, yan po yung mga records of the past events. So ngayon, pag sinasabi po nating banal na kasulatan, hindi po magkakontrahan po yan sa kasaysayan. Bakit? Kasi yung kasaysayan mismo ang nagbibigay pruweba na yung nakasulat sa banal na kasulatan, totoo yan. Pero ang problema lang, hindi po detalyado yung history concerning sa biblical presentations, yung nasa banal na kasulatan. Dyan mo lang mababasa or doon mo lang mababasa sa kasaysayan yung detalye concerning sa mga pangyayari noon. And at the same time, mga importante lang po mga bagay po kasi yung naka-highlights po kasi sa banal na kasulatan. So ngayon, paano mo in-interpret? Bakit? Kasi ang banal na kasulatan po kasi nagsabi, 1 Peter chapter 1 verse 20 and 2 Peter chapter 3 verse 16, sa pagbabasa ng banal na kasulatan, bawal po yung personal opinion and interpretation. Bakit? Kasi mapupunta ka sa dagat-dagat ng apoy kung mag-i-interpret ka ng personal or tinatawag na opinion mo lang, yung pagkakaintindi mo sa nakasulat sa banal na kasulatan. Di ba? So, ibig sabihin yan, walang question yung pananampalatayang Katoliko concerning sa pananampalataya na ang banal na kasulatan ay sulat ng salita ng Panginoong Diyos. Ang question dyan, ang tanong dyan, yung paano mo inintindi o inunawa yung nakasulat sa banal na kasulatan. Kami mga Katoliko, pag magbabasa kami ng banal na kasulatan, gagamit po kami ng tinatawag na mga biblical criticisms. Bakit? Kasi, sinabi ko na po kanina, bawal po yung personal opinion and interpretation. So, sa pamamagitan ng biblical criticisms, yan po yung mga tools kung paano natin iintindihin or uunawain yung nakasulat sa banal na kasulatan. So, isa po sa mga biblical criticisms, yung historical criticisms. Ang tanong, saan po tayo magbabasa ng mga aklat concerning history? Di ba? Saan po tayo magbabasa ng mga aklat concerning sa kasaysayan sa mga nangyari noon na hindi nakasulat sa banal na kasulatan? Siyempre, magbabasa po tayo sa mga historical books. And at the same time, itong mga verified records na isinulat sa mga encyclopedias. So mga Katoliko, kami mga Katoliko naniniwala sa mga encyclopedias hindi bilang salita ng Panginoong Diyos, kung hindi siya po yung nagbibigay liwanag sa pagkakaintindi concerning sa nakasulat sa banal na kasulatan. Kasi again, bawal po yung personal opinion and interpretation. So sa pamamagitan ng mga historical records, maiintindihan kung ano po yung ibig sabihin o ano po yung pinapaabot ng writers sa nakasulat sa banal na kasulatan. So kaya nga, nagbabase kami ng encyclopedia para pinapakita po namin, pinipresent po namin na hindi po personal opinion interpretation na ginagamit namin sa pagbabasa po natin sa banal na kasulatan. Kayo,
Ano ang ginagawa ninyo? Hindi kayo nagbabasa ng encyclopedias, hindi kayo nagbabasa ng kasaysayan. So anong ginagawa ninyo? Ini-interpret ninyo, iniintindi ninyo o inuunawa ninyo yung nakasulat sa banal na kasulatan ayon lamang sa mga sarili-sarili ninyong opinyon. O kaya nga, di ba, yung yung Baptist churches ngayon sila po yung mas madaling maghiwa-hiwalay na sekta Di ba? Sila po yung mas maraming mga sekta. Kung i-compare po natin sa ibang mga sektang sulpot. O, siguro hindi ko nagkakamali, not less than 400 sects yung tinatawag na Baptist churches. Ano po yung reason? Ang reason niyan yung personal opinion and interpretation. Di ba sabi nyo, dapat sumasalig tayo or dapat doon tayo nakasalig sa banal na kasulatan. Ang banal na kasulatan mismo nagsasabi na bawal yung personal interpretation and opinion. Bawal. Number 2 point, bakit po tayo magbabasa ng kasaysayan? Kasi ang Panginoong Jesucristo mismo nagtuturo na sabi niya, I will be with you always till the end of time. Hindi naman po nakasulat lahat ng mga pangyayari sa time na yan, sa Biblia Hindi po nakasulat lahat. So kaya nga, dapat po tayong maghanap ng mga dokumentong susuporta sa mga interpretations po natin concerning sa historical background sa mga sinabi ng banal na kasulatan. Again, ang sinabi ng banal na kasulatan, facts po yan Ang sinabi din po ng tinatawag na historical books or history books, encyclopedias, facts din po yan. Ang pagkakaiba lang, yung Biblia inspired, yung tinatawag na encyclopedias and historical books, inspired po siya by way of evidence na kinukuha ng mga historians. Inspired siya in the sense na yung tinatawag na writer, alam niya kung saan siya kukuha ng tinatawag na mga ebidensya. And ang Biblia, inspired written word of God kasi ang Diyos mismo yung nagbibigay daan kung paano ito isulat ng mga propeta, ng mga apostol at ng mga disipulo. Pero ang pinaka-main point, ang pinaka-main objective yung truth yung pagsasabi ng katotohanan. Alam naman natin kung saan galing yung katotohanan. Ang katotohanan ay galing sa Panginoong Diyos. So ang katotohanan i-present sa pamamagitan ng kasulat sa banal na kasulatan, at the same time i-present yung katotohanan sa pamamagitan din po ng kasaysayan. Bakit? Kasi sinabi ko na po kanina. Again, 78:2 ng Salmo, sa pamamagitan ng kasaysayan, ang Diyos ay magtuturo. So yan po mga sir at saka ma'am, hindi po magkakontrahan yung history, encyclopedias at ang banal na kasulatan. So, ang history at saka encyclopedias, siya po yung nagbibigay linaw kung ano at sa paanong paraan natin iintindihin yung nakasulat sa banal na kasulatan ayon sa pag-iisip, ayon sa objective ng mga writers ng tinatawag na banal na kasulatan. So ang maiimpyerno dyan yung mga taong nagbabasa lamang po pagkatapos wala po silang basis sa kanilang pag-unawa sa banal na kasulatan. So kagaya po nito, yung pastor na ito, syempre hindi daw po siya magbabase sa history, hindi daw po siya magbabase sa encyclopedia. So anong basis niya na tama yung interpretation niya? Hindi, hence, wala. So ibig sabihin, opinion niya lang ang pinapairal niya at itinuturo niya sa kanyang mga membro. Then pagkatapos, sabi ni St. Peter ay mapupunta yung sa dagat-dagatang apoy. Saan tayo pipili? Doon ka pupunta sa dagat-dagatang apoy or makita natin or maiintindihan natin ang liwanag sa pananampalataya sa pamamagitan ng pagbabasa ng banal na kasulatan at kino-confirm yan ng history na yung mga nangyari, yung mga sinabi ng banal na kasulatan, totoo yan kasi talagang nangyari yan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II.TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo
sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.